Ayan, what's up mga zanggay? Madi-padi. Ayan, papakita ko sa inyo yung aking ano. Ayan, natapos na yung kisame at saka yung division. Saka yung sa kusina, yung extension, yung atip. At hanggang doon muna yung ating ipapagawa. So, mag-iipon ulit tayo para naman um, pang tiles natin dyan sa sala at sa kusina. So, konti na lang guys. At talagang mabubuo na yung aking mansyon. So, ayan, nagpapasalamat ako sa inyong lahat sa walang sawa niyong pagsuporta kay Proud Waray TV. And God bless po sa inyong lahat. At sana po ay nasa mabuti po kayo at safe po kayo. Lagi po tayo magdarasal sa Panginoon. Yan, maraming salamat. At ayan, tingnan niyo po yung aking napakaliit na mansyon. So, hanggang dito muna, guys. Bye-bye! Aduh mama, ada cewek berduit yang bikin saya terpana. Lihat dia pun senyuman bikin hati tergoda. Mau tanya-tanya dia siapa yang Ayan mga padi. Nakita nyo yung aking maliit na mansyon Tapos na siya ng extension sa atip. So marami pa tayong gagawin diyan dahil hindi pa kumpleto siyempre. Yung pinto sa taas hindi pa natin muna pintura at yung extension sa harap, yun. At saka yung gate pa natin. So marami-rami pa tayong bubunuin kaya trabaho pa more. Kaya natin yan na sipag at tiyaga lang at lagi tayong magdarasal at magpasalamat sa Panginoon sa mga blessings na ibinibigay niya sa atin. Ayan, maraming salamat din sa inyo guys, sa mga nanonood. Dahil isa po rin kayong blessings para sa akin sa patuloy na pagsuporta nyo sa aking YouTube channel. And God bless po sa inyo. And I hope na magkaroon din kayo ng kagaya ng aking mansyon. Sipag at tiyaga po.
So maraming salamat sa inyong lahat. God bless. Bye-bye. See you sa aking next video. Please don't forget to subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa mga gagawin ko pa mga video. Bye-bye! Ah!